medyo na-hear again and again and again. Ayan guys, magsishare lang ako ng, mag-unboxing tayo. Magsishare ako ng ano. I-unbox ko yung gift ni Ate Zenny. Ayan, si Ate Zenny's International Cooking. Ayan, nagpunta siya kahapon dito. Binisita niya ako. Ayan, at binigyan niya ako ng gift for my birthday. So, i-unbox ko na siya para, ayan, makita ni Ate na ano. I-share ko sa inyo. And then, mag-unbox din ako na binili ng husband ko para sa gift niya for my birthday din. Kasama na yun. Maraming gift. Unahin ko yung, unahin ko to, ano. Ito yung box. Ayan, unahin natin ito. Yung hawak siya. Unahin natin. Ganito yung box. Ayan. At, binili niya ako ng, what is this? Ayan guys. Charan! How supportive si Bana. Ayan, napaka-supportive ko na ako. May ring light na tayo. Para daw maliwanag ang sikat ng araw. Ayan. Ayan, ito siya. Ring light. Share lang. Share ko lang. Masaya lang naman tayo. Masaya lang tayo. Ganda. Ganito. Ano naman ay marunong akong mag-ano nito. Pero parang mabilis lang naman siyang i-ano guys. I-set up. So, ipapakita ko rin sa inyo how to, kung paano mag-set up. I hope I can do it. Alone. Ayan. And then, ganito siya. Papakita ko sa inyo yung araw. Ganito. Tatanggalin ko yung ano ha. Alabas. Ayan guys, yung ano niya. Ganito. Ayan. Sana naman ay okay siya. Isi-set up natin to later para magamit natin bukas. And then, another is the stand. Ayan guys, yung stand niya. Good. Open si Sam. Diba? Meron siyang ano guys, pwede siyang kabitan ng tablet. At the same time, pwede rin siyang kabitan ng phone. Yung sa bilog niya, kakabit yung phone and then, tsaka yung tablet sa baba. Double. Kumbaga, purpose. Ganito yung stand. Lalagay natin ulit para hindi natin masira agad. Ayan. And then, all the handles. Ayan. Yung mga ano niya, kagamitan niya. Meron siyang remote. Yung Bluetooth remote. Ganito. Ito yung para sa phone. At ito yung para sa tablet. Ayan. So, mabilis ang ano lang yan, mami. Yes po, mabilis ang unboxing. Hindi mga gabi na rin kasi. Ayan. Wait. Hindi na mag-cash. Ayan lang guys, ganun lang yun. Mabilis na ano. And then, excited din akong i-share sa inyo yung regalo ni Ate Zenny for my birthday. Niregaluhan niya ako guys. Pero ano yung secret, hindi ko pa alam. So, ayan na siya guys. Yung ring light. Share ko lang. Ayan. At saka, ayan. Yung pa-birthday ni Ate Zenny for me. Ganda ng balot ate. Thank you so much Ate Zenny. Ayan. Thank you so much sa pagbisita. At sa gift. Ayan. I'm so happy. Naiya ako bigla. Ano ba yan? Ayan. Siyempre excited ako. Sabi nila, it's okay to be excited. Kaya kailangan natin ganun bukas. Ganito. Pakita ko sa inyo pa. Ganito lang. Kasi inaano ko na siya eh. Ayan. Tinanggal talaga. Ay! This is la. Tan. Kita nyo yan guys? Kita nyo yan? Thank you, Ate. Oh my G. Bye! O, diba? Galing. Ganda. I like it. Agoy, paborito kong kulay sa mga bags. Ang ganda nyo. Hello. Ayan guys, ang ganda. Thank you ate. Agoy, ang ganda naman. Nahiya ako bigla. Ayan guys, oh. Hala, ang cute. Oh my G. Ayan guys, oh. Ganda-ganda niya.
Thank you, Ate Jenny and Georgette and Michelle. Thank you so much sa inyo, guys. Pakita ko yung loob, guys. Ayan, may ano siya. Ganito. Ate, thank you sa pa-birthday gift. Ay, talaga. Gusto ko yung size niya, ate. Bagay na bagay sa maliliit na babae yung size niya. I'm so happy! Agree. And I like the color. Paborito ko siyang kulay. Ayan guys, ganito oh. Huwag na ako tatayo. Nakaupo lang ako. Ayan. Just like that. And just like this. Ayan guys. Happy birthday to me. Thank you, Ate Jenny. Oh my G. Gusto ko siya. No, nahiya ako bigla. Ano ba yan? Ang ganda guys. Napakaganda nyo. Diba? Sana all na lang tayo, diba? Wala guys. Masaya lang ako. Gusto ko lang i-share kasi minsan lang ako nakakatanggap ng gift na from friends na diba, yung syempre magpupunta dito, magre-regalo ng mga ganito. Siyempre. Appreciate it. Thank you so much, Ate Jenny. Jenny's International Cooking, guys. Thank you. I like it. I like it. I like it. I like it. I love it. I want some more. Ganun yun. Ayan. Tsaka gusto ko ring ipakita sa iyo, marami pa kasing binigay si Ate Jenny, ng mga bata. Ayan. Pero yun na yung highlight dun, guys. Kasi, yun. Dito ako, diba? Highlight ni Mami. Tsaka yung regalo ni husband na ring light. Kasi kailangan natin yan para sa ating, para sa ating pag-streaming. Kasi madilim yung mukha. Ganun. Dapat maliwanag. Ganun. Tapos, gusto ko rin, yung time na ito magpasalamat na alala nyo yung isa kong premiere na na-mute yung boses ko. Kaya, pasalamatan ko lahat. Nagpapasalamat din lang naman ako dun, guys. So, nagpapasalamat ako sa inyong lahat at, sa inyong suporta at sa lahat-lahat na nagmamahal kay Mami. Ayan. Love you all, guys. Huwag na ako iiyak. Ayan. Thank you everyone for watching and always watching Mami and for loving us. Ayan. For loving us. Ayan. Big love shout out everyone and hanggang dito na lang guys. See you sa mga susunod pang mga videos ni Mami. Kaya huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe at mag-share. Ayan. Thank you so much. Ciao, ciao, ciao!